Sponsor ka pa tayo. Patty niya. Yes. Diba? Ganun yun. Pinipindot para maging juicy sa loob. Pati yung sauce niya. Masarap. Mabutter. Hindi masarap sa'yo. Please lang yun totoo kasi lahat yata masarap. Sabi ka naman kung matabang eh. Sa akin matabang. We. Sa'yo? Diba? Ay. Hindi, matabang yung gawa ko ng patty, diba? May lasa ka. Ang sauce niya ay hinanayang sauce. Yes, kasi diba? Kaya malasa. Kaya masarap. Kung di nyo pa po kilala, ito po ang nanay ng apo ni Unggoy. Wala si Shell. Kaya nga, ilalagay ko talaga